Hi, this is Melody and welcome to my channel. For today's video, unboxing po tayo ng ring lights. Nabili ko ito sa online. Kita ko lang sa page, then nag-order ako. It worth 350 shekels. Oh, mahal. Tignan natin kung worth it yung 350 shekels. Tinawagan ko lang and then sinabi ko yung gusto kong size. Since wala yung small size na gusto ko, ang binigay ay medium size. Dineliver po siya nung nakaraang araw. At ito po siya. Ayan. And open na natin. So, expected ko na na-assemble na to kasi nga maliit na yung box. So, ang sabi sa akin ay tripod. Tignan natin. Parang hindi naman siya naka-tripod. Ito siya. And then, may manual din siya. Pero since naka-assemble na, assemble na siya. Ito. Ito yung power on niya. Switch. And cord. So, USB cord siya. Pwede mo siyang isaksak sa power bank, sa charger ng cellphone mo, sa laptop mo, o pwede rin. And hindi ko alam kung ano size ng ang product height niya ay 168 cm. So, wala siyang nakalagay kung anong size nito. Bilog. Yung ring lights. Open natin. Oops. Ganito siya. So, naka-assemble na talaga siya. Nakatornilyo na. Ayan. So, hindi siya tripod. Ito siya. Circle siya. Tignan natin kung gaano siya kahaba. Tignan natin. Mahaba siya. Mahaba siya. Di ba nakalagay? Mahaba siya, guys. Ayan, may ihahaba pa. Ayan. Ayan siya. So, hanggang ganyan lang siya. Ganyan lang siya. Since nakaupo ako, dito lang kasi ako sa room. Tulog si Lola. Ayan. Check natin kung gumagana. Check natin. Ito yung power niya. Naka-blue siya.
plus. Ewan ko kung ano to. Tignan natin. On natin. Ayan. Ito siya. Tignan natin. Ayan siya, guys. Ayan yung warm light niya. And then, yan yung white light. White light. And then, yung combination ng white light at warm light. So, okay naman po siya. Okay naman yung ilaw niya. Ilaw. Yan. Ito po yung, yung CD holder niya. Ano po siya? Pwede siyang i-rotate. Ayan. Nabibend siya. Ayan. Ano siyang lagay yung cellphone. Cellphone holder siya. Ayan. And check natin yung ano niya. Since ganito siya, plastic siya, plastic. And hindi talaga siya tripod. So, hindi siya nalalak. Hindi siya nalalak. Kung naka-install na siya. So, pag nakatayo siya, pag nakaganyan siya, ano siya? Hindi siya stable. May tendency na bumagsak. Ayan. Hindi siya tripod. So, hindi siya balance. Kumbaga. Okay naman yung ano niya. Ito, okay naman. Tignan natin yung liwanag. Check natin kung maliwanag ba. Ayan. Ito walang ilaw dito sa room ko. Sikat lang ng araw sa labas. Sa may bintana. So, check natin. Ayan. Ito pala yung warm light. Ito yung warm light. Naka-warm light siya. Then, yan. Yan yung white light. Yung combination. Warm light. Yan po. Since first time ko pong mag-unboxing, so hindi po ako marunong talagang mag-unboxing. So, pasensya na po. Yan guys. Thank you for watching. See you po sa next na vlog ko.